torta mo sa mong gipuyan. So gitawag nato ni siya og balay no kay diri man ta matulog. So flat mo ni flat sus daghang kay ko no Arabic letters. So na diri unsa man nga picture ni. So tag-as nga building for picture na siya. Picture na siya. So na dart nga lokal tag 15 ra. So yeah. This one telephone. So design art design. Ano butangan mga plato. Butangan baso. Pero ang TV at mana. Wow! Kayong TV. So hapit na may mga haon, nakaluto na sila. Na tulo ka kaldero, pero ayaw gatika, salad master na. Wow! Ato na to ang sa kusina no. Tinadri ang mga nagluto. So tanaw na to kung sa ilang giluto. Ting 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 ting. So nanay pinirito. So mo ni si Sammy Ferron. I-like ninyo ang iyang iyang YouTube channel, vlog-vlogan na. So ato isulat diya sa screen karon kung unsa yang vlog. So mo na siya nagluto miog. Ano na nagluto? Uy, biko. So mo na siya latik. Latik tapos kini pinirito mo na sudahan na to. So sabaw gaaso-aso. So tinulang sabaw na siya. So, mga ito ng birahan nun niya. So, mga ito, mga kayayay, balik ta. Kunya. So, what's up, mga kayayay, na nato dito sa kusina karon no? Tagalog ko na to para makasabot ang mga Tagalog na mga subscribers na to sa mga Tagalog. So, what's up, mga kayayay? Andito po tayo sa kusina. Ang gagawin po natin ay gagawa tayo ng kinilaw na isda. Sa mga Bisaya, makarilit man eh. Kinilaw na isda. So, ihanda po natin ang ating mga panghalo. In other words, pangalamas. Ihanda po natin ang ating mga lamas. Mga panghalo. Ano bang pangalan nito? Radish yata ito eh. Radish at luya. So, magkilaw ta o binisaya na kinilaw. Kaya itong mga bisita, so kaya po tayo ngayon gumagawa ng ganito kasi may bisita po tayong darating. So, yung ibang bisita, may mga Bisaya. So, kumakain sila ng kinilaw. Yung mga Tagalog din kumakain din naman ng mga kinilaw, pero hindi masyado. So, ito na po yung panghalo natin. 2 lemon. So, 5 maliliit na pipino. Tapos, haluan natin ng 3 magkahiwalay na maliliit na luya. Tapos, 2 sibuyas. 2 sibuyas lang. Tapos, sili. So, ang sili na to ay isang sili na hindi kulikot. So, ihalo natin yan pero hindi natin nauubusin. Okay? So, unahin natin ang pag-iwa ng mga pangsaho. Ito. Kunin natin itong mga lagayan at dito natin ilalagay yung mga pangsaho. So, padaplis.